May ice cream sa left, guys. Ito, yung flavor kay buko salad. Tingnan natin yung ice cream. Binili kahapon yung ice cream. Hindi naubos, kaya ubusin natin ngayon. Ubusin natin ngayon ang ice cream. Ito. Wow, maganda yung buko salad. Bagong flavor ng buko salad. Oh? Ito ko niya. Kita ito. Shout out sa mga barkada na ako nga pala hubog para inyo ni.